Ganyan guys, magtanim ng kamote dito sa China guys, oh. Yung kamote mismo yung tinatanim. Yung asawa ko yan guys, tinutulungan niya yung tita niya. Nandito kasi kami guys sa tita niya. Nagbisita kami, tapos naabutan namin nagtatanim ng kamote. Ayan. Ayan. Yung asawa naman ng tito niya yung taga laglag ng kamote. Ayan guys. Lawak nito guys, ayan. Hanggang dun sa dulo, dun sa likod ko, ayan. Ayan ah. Pero to yung nasa likod ko guys, nataniman na to. Ayan. Kanina. Pagdating namin, meron na. Ayan guys, oh. Ayan. Ito guys, marami pang kamote dito guys, oh. Ito. Ayan guys. Diba sa atin sa Pinas, ang tinatanim yung ano na, yung dahon na, yung may dahon. Ayan guys, tingnan nyo guys. Oh. Inaayos lang nila, tapos mamaya tatakpan nila. Ayan ganyan oh, tinatakpan nila ng lupa. Ayan. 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 Yung asawa ko tumulong siya. Hindi yan maarte. Ayan. Ang galing niya. Dati yung una kong vlog, nag-harvest siya. Ang bilis niya. Ganyan pala guys magtanim ng kamote dito. Yan. May araw dito guys pero ang lamig ng hangin. Kaya lahat kami naka-jacket. Ayan. Tapos pag hinarvest nila yan guys, sa isang puno ng kamote, ang daming ano, ang daming laman. Yan. Ayan guys, oh. Ayan. Tinatakpan lang yung ano, yung kamote. Ayan, yung asawa ko tumulong na. Ayan, tapos na. Ganda ng rabbit guys, oh. Kumakain sila. Nandito sa amin guys. Dito yan sa tiyahin ng asawa ko guys. Magnanay sila guys.
Oh? Ang galing nila kumain guys. Oh. Ang kinakain nila guys, parang pechay. Dito sa China. At saka yung may kamote rin. Gutom na gutom sila guys. Galing nila kumain, no? Ayan guys, busog na sila guys. Dami nilang nakain. Yeah.